Hi, ngayon ay tuturo ko sa inyo paano gamitin ng Sprite. Meron tayo ngayon ditong fresh Laravel project. Ngayon ay install muna natin ng Sprite. Git bash tayo. Tapos, mag-composer, require James Levy, Sprite. Tapos, execute lang natin. Yan, okay na. Ang next step natin ay pupunta tayo sa ating vendor folder. Hanapin natin ang James Levy, Sprite, tapos copy natin itong dalawang file na to, ang Sprite tsaka Sprite.json file. At paste natin sa root folder ng ating project. Yan. Next naman po ay uh, ano na tayo. Punta tayo sa Sprite.json, yung nasa root folder natin. May makikita kayo ditong property ng pangalan ay path. Dito natin isi-save yung mga ma-generate nating sprites at CSS. Sige, punta tayo sa ating public folder. Gawa tayo ng folder na ang pangalan ay sprites. Tapos, ilagay natin dito sprites. Next naman ay gagawa tayo ng groups. So, punta muna tayo sa ating resources folder. Gawa tayo ng bagong folder na ang pangalan ay icons. Pasok tayo. Gawa tayo ng bagong group. Pangalan natin test. So, dyan natin ilalagay ngayon lahat ng mga icons na i-compile natin. So, ang pangalan ng group natin ay test. At ang path niya ay nasa resources, icons, test. Okay? Ngayon, ang next step natin ay punta tayo, maglagyan natin ng images ng icons tong folder natin ito. Hanap lang tayo ng icons dito sa dito. Ano tayong icons? Yan. Kakopy ko lahat to. Next ay balik tayo dun sa resources folder natin, icons, test, paste natin dito. Yan. Kapag na-paste na natin dyan, punta tayo sa pwede na nating i-execute yung ating PHP, Sprite, tapos dash generate. Okay? Check natin yung public folder natin, sprites, at may papansin nyo, meron tayong dalawang file. Sprite.css, tsaka sprite.test.png. Ngayon, itetest natin ngayon kung gumagana. Punta ngayon tayo dito sa welcome page natin. Welcome.blade yan. Dito sa welcome.blade ay ilalagay natin yung CS itong sprite.css. Okay? rel style sheet. Lagay natin yan. Tapos URL, tapos ay sprite.css. Ito tayo sa ating Laravel project. Reload natin. Tapos, inspect natin. Tapos,
network. Yun. Ito na ngayon yung ating ah, ito na ngayon yung ating CSS na na-generate ng ating sprite. Okay? Next naman ay i-access na natin ngayon yung bawat isang icons. Sige, dito na lang natin i-test. Try natin sa expand plus tapos ang pangalan ng icon natin ay tayo sa resources, icons, test. Ang gamitin natin si add_fab48. So, ganito yung pattern niya. Sprite dash, ano pangalan ng group natin? Ang group natin ay test dash, ang i-add natin ay si add_fab48. Add_fab48. Try nga natin. Yan. So, dito kasi sa Sprite, pwede tayong mag-create ng maraming groups ng Sprite. Ngayon, pwede rin natin itong gawing lagyan ng hover. So, paano natin lalagyan ng hover? Sprite, test, tapos ano pangalan ng file ng image, ng icon na gusto natin i-hover. Go hover test add user 48. Add user 48. Try natin. Yan. Ganyan lang po kasimple ang paggamit ng Sprite.